104.7 IFM. Report! Lumakas na ang bentahan ng lighted Christmas parol sa kahabaan ng Barangay Karanglaan sa Dagupan City pagpasok ng Disyembre, ilang linggo bago ang Kapaskuhan. Ayon kay Susan Zarate, lighted parol vendor at stall owner sa Barangay Karanglaan, nagsimula ng tangkilikin ng mga mamimili ang kanilang parol kumpara noong nagsimula silang magbenta noong Setyembre. Mas malakas din umano ang bentahan ng produkto noong nakaraang taon dahil sa tuloy-tuloy na pagbibenta, hindi tulad ngayon na nagkaroon ng sunod-sunod na pananalasan ng bagyo. Mahina po yung bentahan namin noong September kasi yung September, the whole month na yun, puro bagyo yung dumarating. So pag ulan naman wala naman pong bumibili sa amin na nag-i-stop. Then yung October naman din, mahina pa rin. So nag-aalala din kami kung lalakas ba or syempre natatakot din syempre sa mga rent namin, sa ilaw, mga babayarin din. Then nung itong November na, mga second week, doon na siya gumalaw hanggang ngayon din. Okay naman, so far okay naman yung mga bentahan namin. Syempre naman hindi lahat ng araw may mabibenta ka palaging marami, hindi naman ganun lang. Mabibili mula sa 800 pesos ang pinakamaliit na lighted parol hanggang 8,000 to 9,000 pesos ang pinakamalaking size na nasa 55 inches. Umaasa ang mga tendera na kahit papaano'y mababawi ang puhunan sa ibinibentang produkto bago magtapos ang holiday season. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.